Ayun, natin pwede request yung manok na pula. Nagititlog ti red egg na kanada. Sa bunga may nagsisigawan ng ating tingnan, marong-karuba, mukhang matapang. Ang pera ni Mrs. na dapat ihulog ko sana sa Palawan ay aking pinusta sa manok na pula. Mukhang tatamayan, nagsimula ang salpukan. Manok na pula, biglang tinamaan, nagkewang-gewang. Sa isang iglap lang ako'y kinabahan, di nakatayo, patay na puruhan. Ang perang hulog sa Palawan, italo ko sa palungan. Alright. Umuwi sa may bahay, ako'y mataklay. Ako'y nagsisi, ubos ang money. Darling, I'm sorry. Ako'y nuldak ng tatlong lalaki doon banda sa may palengke. Pero ang misis ko di maloko, kinugtaran ako, basag-basag ang mukha ko. Ang darling ko ay magaling pala siya sa taekwondo. Lahat ng sipa niya ay sinapul ako. Dati rin pala siyang champion sa Aikido. Sa sobrang galit ng misis ko, bali-bali mga buto ko. Ang perang dapat sa anak ko ay tinalo ko. Naakit ako ng gagong demonyo, kaya kinastigo ako ng darling ko. Nang dahil sa sugal napahamak ako. Kaya kayong mga sabungero, huwag mag-asawa ng champion sa judo. Alright. Pikahi ay birahi. Ayan po yung request nila nga. Okay, maraming salamat po sa nag-request ng manok nga nalambaga. Para po din nag-request si Pikahi Birahi.